Ang chapter ay nagsimula ilang sandali na ang parehong noble ay pumasok sa silid, nagtatanong tungkol sa kalagayan ni Lightning. Pinawi ng prinsipe ang kanyang alalahanin at habang siya'y huminga ng maluwag, nizel ayan namin ang PG na puwit ni Margaret. Humingi ng paumanhin ang prinsipe sa pagpapabeis sa kanya kanina, ipinaliwanag na kritikal ang kondisyon ni Lightning. Ipinaliwanag niya na ito ang dahilan kung bakit sinabi niyang tanggalin ang kanyang banal na bato ng paghuhusga. Naging pilya ang babae at tinanong kung isa ba si Lightning sa mga bruha. Ayon kay Roland, bagaman nag-aalinlangan, kinumpirma niya ito at sumabog sa tuwa si Margaret, sinasabing alam niya na ito. Ipinagmamalaki niyang ipinahayag na bilang bahagi ng pamilya Thunder, likas lamang na si Lightning ay magiging kakaiba. Nagulat ang prinsipe sa narinig, at ipinaliwanag ni Margaret na nasubaybayan niya ang paglaki ni Lightning. Tinanong siya ng prinsipe tungkol sa kanyang koneksyon kay Lightning, at ibinunyag niya na nakilala niya ito habang kasakasama ang ama ni Lightning sa isang exploration crew. Si Thunder, ang bayani ng mga fjords, ang nakatuklas sa Twin Peak Island, si Dragon Fjords, at nagtala ng silanganing baybayin at Infinity Cape sa kanilang paglalakbay. Ipinahayag ni Margaret na ipinanganak si Lightning sa barko, ngunit sa kasamaang palad, namatay ang kanyang ina sa sepsis. Bilang nag-iisang babae sa barko, pumalit si Margaret bilang ina-inahan ni Lightning, pinapakain siya ng oatmeal dahil hindi posible ang gatas ng ina. Pagkatapos ng paglalakbay, nagpaalam si Margaret sa crew at nagtayo ng sariling negosyo sa Grey Castle. Ngunit makalipas ang sampung taon, narinig niyang ang crew ni na Thunder ay naipit sa isang bagyo at tuluyang lumubog sa karagatan. Hindi siya kailanman naniwala sa mga walang kwentang sabi-sabi, at ngayong nakita niyang buhay pa si Lightning, kumbinsido siyang ang tunay na mga explorer ay hindi basta-basta matatalo ng bagyo. Tinanong siya ni Roland kung hindi siya nababahala sa pagiging bruha ni Lightning. Sagot niya, bluntly, hindi. Mula sa anino, kinumpirma ni Nightingale ang katapatan ng babae sa pamamagitan ng pagtap sa kaliwang balikat ni Roland. Samantala, ipinagpatuloy ni Margaret ang paliwanag na ang mga bruhal ay parehong maganda at makapangyarihan, mga katangiang hinahangaan niya. Inamin niya na nais din niyang magampo ng mga bruha tulad ng ginagawa ng prinsipe, ngunit pinipigil ito ng mga pagkiling ng kabisera laban sa kanila. Masayang nagkamayan sila at nagbonding sa kanilang pagmamahal sa mga bruha. Kapag naging magkasosyo na sila, agad na binombardya ng babae ang ating bayani ng mga tanong kung mayroon pang ibang bruha. Tinanong siya kung paano niya sila nakilala, ang kanilang mga kakayahan, at iba pa, Mukhang pagod na agad ang ating bida sa sobrang sigla ng personalidad ng babae. Hindi siya sigurado kung kaya niyang makasabay sa kanya. Samantala, dumating na si Natheo at ang isa pang bruha sa border town. Sabi ng bruha, kahangahanga ang lugar para sa kanlurang kaharian, at hindi ito inaasahan na pipiliin ng asosasyon. Nagreklamo pa siya kung bakit walang naglatag ng welcome mats para sa kanya. Naglabas si Theo ng asul na watawat at iwinagayway ito mula sa burol. Ipinaliwanag niya na ito ay isang senyales para sa asosasyon na dumating siya kasama ang isang bruha. Samantala, nagreklamo ang bruha na gusto niya ng pagkain. Pagkarinig nito, napabuntong-hininga si Theo, naalala ang mga fancy meals na pinalibre ng bruha sa kanya habang papunta sila dito. At ngayon, binalaan siya ulit ng bruha na kapag niloko niya ito. Mapupugutan siya ng ulo kasama ang lahat ng may kinalaman. Ayaw ng udyukan pa si Theo, kaya binigyan niya ng snacks ang bruha. Ipinaliwanag ng bruha na ang kanyang mga kaibigan ay nasa barko na papunta sa mga fjords, kaya kahit anong gawin ni Theo, huli na. Magandang lugar ang mga fjords, ngunit ito rin ang lugar kung saan hindi mo gustong isugal ang iyong buhay. Sumang-ayon ang bruha, binanggit ang plano nilang magtayo ng santuwaryo para sa mga bruha doon, na pinamumunuan ni Tilly Wimbledon. Pagkarinig sa pangalan, nagulat si Theo at napagtanto niyang kapatid ito ng ating bida. Tamang-tama, may napansin ang bruha na papalapit. Nararamdaman niya ang mga mahikang lagda at kinumpirmang may mga bruha sa paligid. Pagdating sa kanya, agad na iniabot ni Nightingale ang kamay niya at tinanggap ang bruha sa border town. Habang naglalakad sa bayan sa kalaliman ng gabi, napataas ng kilay ang bagong dating nang makita ang mga bruha. Nakita niyang may mga batang tinuturuan pa sa mga oras na iyon. Ipinaliwanag ni Guru Skrull na ito'y isang night school na pinapatakbo ng bayan, hindi lamang para sa mga bata kundi sa lahat ng estudyanteng tapos na sa kanilang mga gawain sa araw. Tinanong ng babaeng may peklat sa mukha si Nightingale kung siya ay isang transcendent. Mukhang hindi pa naririnig ni Nightingale ang terminong ito. Ipinaliwanag ng peklat ang babae na ang mga transcendent ay nakakakita ng hugis at daloy ng mahika dahil sa mga pagbabagong nangyayari sa kanilang katawan dulot ng kapangyarihan. Sumingit si Guru Skrull, aminadong nararamdaman niya ang maraming kapatid sa paligid, ngunit hindi niya alam kung siya ba'y isang transcendent. Ipinahayag ng peklat ang babae na ang mga transcendent witches ay napakabihira, isa lang sa libu-libo ang nagtataglay ng ganitong kakayahan. Tatlo pa lamang ang nakilala niya, kabilang si Nightingale. Matamang ipinayo ng bagong dating na itago ni Nightingale ang kanyang pagiging transcendent, dahil lihim din ito na mahigpit na pinangangalagaan ng simbahan. Samantala, matalim ang mga mata ni Nightingale, binabantayan ng bagong gal. Kitang-kita niyang malakas ang babae, lalo na sa malaking espada na mukhang mahirap dalhin ng kahit sino. Tinanong ng peklat ang babae tungkol kay Kara, pinuno ng asosasyon. Matamlay na ipinahayag ni Nightingale ang pagkamatay ni Kara habang naghahanap ng mga banal na bundok. Masamang tinanggap ng bagong bruha ang balita at nagtanong tungkol sa kanilang bagong pinuno. Ipinakita nila ang daan patungo sa kastilyo kung saan nakatira rin ang mga bruha. Agad na naging aligaga ang babae, nagtatanong kung nakipagkasundo ba sila sa tagapamahala ng bayan. Bago pa siya maging mas marahas, dumating si Wendy at niyakap ang peklat ang babae na tila natagpuan ang matagal ng nawawalang kapatid. Napuno ng luha ng kagalakan ang mga mata ni Wendy, pinasalamatan ang babae sa tulong nito noon. Nagpasalamat si Wendy sa pagtulong sa kanya noon, at ipinahayag na siya ay mula sa choir. Lumabas na ang peklat ang babae ay si Ash, ang parehong babae na pumatay sa lahat ng pari sa kulungan noong unang itapon si Wendy. Magisa silang nag-usap at nagkwentuhan tungkol sa nakaraan. Ibinunyag ni Ash na nang makatakas siya sa piitan, pinatay niya ang mga tagapangasiwa at nakipaglaban sa mga sundalo ng Judgment Army hanggang dumating ang Sacred Punishment Army. Nagtanong si Wendy kung ano ang Sacred Punishment Army. Ipinaliwanag ni Ash na ito ay mga mandirigma ng simbahan, ang kanilang lihim na sandata laban sa mga Transcendent Witches. Sila ang nagtamo ng peklat sa kanyang mata. Ang kanilang lakas at bilis ay katumbas ng kay Ash, ngunit tila wala silang kamalayan. Nang maputol ni Ash ang kamay ng isa sa mga sundalo, patuloy pa rin siyang inatake gamit ang kabilang kamay. Hindi niya pinatawad ang mga sundalo at nagtago siya sa mga eskinita ng Old Holy City. Araw-araw siyang nagtago at gabi-gabing inaatake ang mga mensahero at judgment. Army, sa wakas, tumakas siya ng simyulang galugari ng simbahan ng buong syudad. Umalis siya ng syudad na ang mga damit ay punong-puno ng dugo. Sinubukang pekalmea ni Wendy si Ash, sinabing hindi na mahalaga ang mga pangyayari noon. Ngayon ay maaari na silang mamuhay ng normal sa ilalim ng pamamahala ni Roland Wimbledon, na mabuting pinuno para sa mga bruha. Pero nang marinig ni Ash ang pangalan ng ating bayani, nagwala siya at pinunit ang tasa gamit ang kanyang mga kamay. Hiniling niyang malaman kung nagtatrabaho ba si Wendy para kay Roland Wimbledon. Sa sagot, napilitang tumanggo ang babae, at hinawakan ni Ash ang kamay niya, hinayla siya palabas, at iginiit na hindi sila maaaring magtagal. Mukhang pareho ang tingin ni Ash kay Roland Wimbledon tulad ng iba, at iniisip din niya na isa lang itong pervert na walang kwenta. Sumapit ang susunod na araw, at sa wakas bumisita ang mga kababaihan sa prinsipe. Mukhang pinipilit niyang kunin ang mga bruha na nakatira doon, Ngunit hindi masaya ang ating bayani sa kanyang mga walang saysay na kahilingan. Pinaalala ni Ash sa prinsipe na ang mga Bruhal ay hindi pagmamayari ni Newman, sila'y malayang tao tulad ng iba. Nagulat ang binata sa kanyang tapang at tiniyak niya sa kanya na hindi niya kailanman inisip na sila ay kanyang pagmamayari. Ang lahat ng nakatira sa bayang ito ay pumili ng manirahan doon at ito ang kanilang pinakamagandang kanlungan. Pagkatapos ay binalaan siya ng prinsipe tungkol sa mga fjord na nais niyang dalhin ang mga bruha. Ipinaliwanag niya na delikado ang pagtawid sa dagat, at ang fjord mismo ay punong ng pabago-bagong panahon, tsunami, at bagyo, kaya't hindi ito angkop kop na tirahan. Ngunit buong kumpiyansang sinagot siya ng babae na si Tilly Wimbledon ang nangunguna. Napamulagat ang prinsipe sa narinig tungkol sa kanyang kapatid at tinanong kung hindi pa ba ito nawala. Ipinaliwanag ni Ash na nakakalap na ng mga bruhal ang ikalimang prinsesa at dinala sila sa fjord para sa kaligtasan mula sa simbahan. Sigurado siyang magagabayan ni Tilly ang mga ito sa paggawa ng sarili nilang lupain. Sinaway rin niya ang ating bayani sa pagpapalaganap ng chismis tungkol sa pangangalap ng mga bruha, binalaan siya na nahuli na ng simbahan ang kanyang atensyon. Nagalit si Nightingale sa pagtawag ni Ash sa prinsipe na tanga, ngunit pinakalma siya ng prinsipe. Tinanong ng prinsipe si Ash, bilang isang transcendent witch, kung ilang sundalo mula sa Sacred Pines ang kaya niyang talunin, at buong kumpiyansa siyang nagsabi na kaya niyang talunin ang tatlo ng madali. Tumayo mula sa kanyang mesa ang prinsipe, puno ng kumpiyansa, at buong tapang siyang hinamon, sinasabing makikipaglaban siya sa kanyang pinakamagaling na knight. Kung matalo siya, patutunayan nito na kaya niyang ipagtanggol ang sarili laban sa pinakamagaling na hukbo ng simbahan. Walang inaksayang oras si Ash sa pagtanggap ng hamon, ngunit nadismaya ng sinabi ng prinsipe na kailangan niyang maghanda ng isang linggo. Iminungkahi niyang manatili si Ash sa kastilyo para maranasan ang buhay sa bayan mula sa perspektibo ng isang bruha, umaasang mababago nito ang kanyang isip. Naglakad lang palayo ang babae, nabanggit niyang parang masama na agad ang tingin niya sa unang pagkita pa lang, parang nakita na niya siya dati. Nang marinig ito, nagalit ang babae, iniling na malaman kung talagang naaalala siya ng prinsipe. Lumingon ito na may dugo sa mata at galit na galit, klarong handa na siyang wasakin ng prinsipe kung hindi lang pumagit na si Tilly noon. Ang kawawang prinsipe ay clueless sa sinasabi niya, habang agad na nakuha ni na Ana at Nightingale ang sitwasyon. Ang prinsipe ay clueless sa sinasabi niya, habang sina Ana at Nightingale ay agad na nakahuli sa sitwasyon. Pareho nilang tinanong siya kung hinipuan na rin ba siya ni Prinsipe Roland sa nakaraan, pero ang prinsipe ay walang hiyang sumagot na di niya alam. Well, hindi mo siya masisisi, dahil ang tunay na matandang manyak na si Roland ay matagal ng anim na talampakan sa ilalim ng lupa. Tinanong ni Ana kung sigurado ba siyang kaya niyang talunin ang isang transcendent na bruha sa loob ng isang gabi. Kumpiyansa ang lalaki na kung makakadesenyo siya ng mabilisang armas na kayang tapatan ang bilis at lakas ng bruhok, may 70% siyang chance ang manalo. Sinabi niya na nakuha na niya ang lahat ng sangkap para sa paggawa ng baril, at nakaayos na ito sa storage room. Patuloy niyang ikinwento ang mga nerdy na bagay tungkol sa chemistry na kinakailangan sa paggawa nito, habang si Nightingale, na walang ideya sa sinasabi niya, ay nililinis na lang ang kanyang tenga at naglakad palabas dahil wala siyang maintindihan. Samantala, hindi pa rin makapaniwala si Lady Ash. Hindi niya matanggal ang impresyon na isa lang itong munyok, pero ngayon ay nararamdaman niyang mayroong aura ng pagiging hari mula sa prinsipe. Bigla siyang inatake ni Nightingale, kaya mabilis siyang umatras at gumanti gamit ang kanyang malaking espada. Iniwasan lang ni Nightingale ang atake na parang walang epekto. Tinanong ni Ash kung utos ba ng prinsipe ang kanyang pag-atake, pero itinanggi ito ni Nightingale, sinasabing hindi sila nagtatangkang linlanggan ang kanilang mga bisita, at maaari siyang mag-enjoy sa bayan hanggat gusto niya. Ngunit hindi umatras si Nightingale, at nagbigay ng babala na kung magtatangkang gawin ni Ash ang anumang masama laban kay Roland, tiyak na magkakaroon siya ng malaking problema. Ang eksena ay lumipat sa isang barkong mapayapang naglalayag sa dagat. Sakay nito si Professor Kyle Sitchi, isang alchemist na kilala sa kanyang kasanayan. Papunta siya sa border town dahil ang sulat ni Prinsipe Roland ay naglalaman ng mga alchemy equation na sobrang henyo at tama. Sinubukan mismo ni Kyle ang mga ito at sabik na pag-aralan pa ang mga ito upang palawakin ang kanyang kaalaman. Sinulatan niya ang kanyang alagad na si Charles, ipinaliwanag ang lahat, at sinabing iniwan niya ang Red Alchemy Laboratory sa Redwater City upang maglayag papunta sa border town. Habang papunta ang lalaki sa kastilyo, nakikita natin ang ating mga babae. Habang ipinapakita ni Sister Moon ang kanyang kakayahan sa pamamagitan ng pagpapaikot ng isang maliit na windmill, tuwang-tuwa siya nang purihin siya ng prinsipe at hinangian ng tulong sa pagdevelop ng isang direct current motor. Nakangiti ang mga babae, sabik na matututungkol sa batas ng induction. Naputol ang kanilang pag-aaral nang pumasok si Knight Carter, inihahayag ang pagdating ng alchemist mula sa Redwater. Dumating na ang matandang lalaki sa harap ng prinsipe, at pagkatapos ng mga pagbati, mabilis na sumabak si Ginoong Bigot sa talakayan tungkol sa mga equation mula sa mga sulat ng prinsipe. Ang prinsipe ay cool lang sa lahat ng ito, na para bang aksidente lang niyang natuklasan ang mga equation na iyon. Totally floored ang matanda nang malaman niyang ang prinsipe ang mismong gumawa ng mga equation. Nagtaka rin siya kung lihim ba ito ng Royal Alchemy Society. Walang pakialam ang prinsipe at maingat niyang isinagot na ang mga equation na ito ay mula sa mga sinaunang libro, apat na raang taong gulang na. Idinagdag niyang noon, mas gusto ng mga scholar na tawagin itong chemistry imbes na alchemy na ang matandang bigot sa revelasyong ito. Tumango ang prinsipe at nagbigay pa ng dagdag na kaalaman, tulad ng batas ng pagpapanatili ng masa. Ibinigay niya ang halimbawa ng isang masarap na cake na balak. Niyang kainin, at ipinaliwanag kung paano nila matutunaw ang ilang bahagi nito at itatapon ang iba sa pamamagitan ng pagdumi. Nang tanungin ni Profesor Kyle kung ano ang nangyayari sa masa ng isang trousseau kapag sinunog, Ipinaliwanag ng prinsipe na ang masa ng troso ay nagiging mga gas at singaw ng tubig, kaya mas magaan ang natitirang abo. Nang makuha na ng prinsipe ang atensyon ng matandang lalaki, casual niyang hinahalukay ang mga drawer at kinukuha ang isang aklat ng chemistry, tinawag itong isang kayamanang puno ng kaalaman. Sabi niya sa matandang lalaki na kung gusto niya ang yaman na ito, kailangan niyang magtrabaho para sa kanya upang ito'y makamit. Base sa reaksyon ng matanda, halata kung ano ang magiging sagot niya. Kaya't seryoso na ang prinsipe at inalok siya ng malaking sahod, katulad ng kinikita niya dati sa Redwater City, kasama ang limang taong kontrata. Sa isang iglap, lumitaw ang dating tagapayo ng prinsipe dala ang tinta at panulat para pirmahan ng propesor. Ipinapakita rin ng prinsipe ang isang kasunduan tungkol sa pagiging kompedensyal, na nagsisigurong hindi ibubunyag ng profesor ang mga sekreto ng kanyang pananaliksik sa ibang mga alchemist. Bagamat handa na ang profesor, hindi pa siya sigurado kung ano ang gagawin niya sa laboratorio sa bayang nasa hangganan. Buong kumpiyansang sinabi ni Prinsipe Roland na gagawa sila ng mga mataas na densidad ng asido, mas malakas, mas mabuti. Nang makalabas na ang matanda, bumalik si Nightingale at tinawag ang pansin ng prinsipe para sa kanyang kasinungalingan. Pinapaalala niya na kahapon lang, ipinasali ng prinsipe ang buong aklat kay Sister Scroll. Ang prinsipe, sa pagkatuso, umami na may sinabi siyang mga puting kasinungalingan, ipinaliwanag na ito lang ang paraan upang makumbinsi ang profesor, na hindi maniniwala na ang tulad ng prinsipe ay may ganong kaalaman. Mukhang naintindihan naman ng babae kung saan siya nang gagaling, pero tinanong niya kung sino talaga ang nagturo sa kanya ng lahat ng iyon. Hindi naman kayang ipaliwanag ng prinsipe ang tungkol sa kanyang nakaraan bilang underpaid na engineer bago siya mapunta sa mundong ito, kaya nanatili siyang tahimik. Mabuti na lang, binigyan siya ng palugit ni Nightingale, sinabing hindi na kailangang magsalita kung ayaw niya, dahil ayaw niyang makarinig ng mga kasinungalingan. Sa susunod na eksena, nasa training grounds na tayo kung saan pinapanood ng prinsipe ang demonstrasyon ng bagong laruan na ipagawa niya kamakailan si Knight Carter ang may hawak ng bagong gadget na parang isang Russian roulette style na baril. Habang binabalasan ni Carter ang silindro, naririnig ang paglaglag ng mga cartridges, at nagiging katawa-tawa ang bawat pag-trigger dahil wala kahit isang bala ang tumama sa target. Ang babaeng katabi ng prinsipe ay nag-aalala dahil halatang nadismaya ang prinsipe habang mukhang sobrang lungkot si Carter. Pero sinabi ni Roland na huwag mag-alala ang kaibigan niya, Ipinaliwanag na ang mga pistola ay kilala sa pagiging hindi tumpak kumpara sa mga musket. Ipinangako niya kay Carter na babaguhin nila ang pulbura upang mapalaki ang potensyal ng baril. Sinabihan niya rin itong patuloy na mag-practice sa mga target bago makipagharap kay Ash, ang transcendent na mangkukulam. Bagamat hindi sanay si Carter sa hawak niyang baril, pinapahalagahan naman niya ang ganda at pagkakagawa nito. Samantala, pinaalalahanan siya ng prinsipe na huwag iwawala ang mga bala dahil magagamit ulit ang mga ito at mahalaga. Balik sa kastilyo, halatang nababahala si Lady Ash. Matigas ang ulo ng mga mangkokulam na nakatira roon at ayaw umalis. Nagtataka rin siya sa kakaibang nangyayari sa bayan, iniisip kung anong uri ng mahika ang ginagamit ni Roland upang magpakilig sa mga taga-bayan tungkol sa kanyang mga imbensyon. Habang iniisip niya ito, may nakita siyang isang matabang kalapati na patakbong papunta sa kanya at bigla itong bumangga sa kanya. Ang maliit na bola ng balahibo na ito ay tinatawag na magi, at parte siya ng panglimang prinsesa. Tinanong ni Ash ang ibon kung nakarating na ba ang lahat sa mga fjord, at sumagot ang kalapati sa sarili nitong lengguahe. Nagtanong din siya kung nakakain na ba ang ibon, at nagbadbad siya ng ilang tinapay. Biglang nagliwanag ang kalapati at nagsimulang kumain, pero agad itong nenas at sinuntok si Ash sa ulo, tila sinasabi na hindi siya isang ibon. Biglang nagbago ang anyo ng kalapati at naging isang cute na batang babae. Binati niya ang kanyang kaibigan muli, sa pagkakataong ito sa kanilang wikang pantao. Sinabi ng babae sa kanyang kaibigan na kahit may track ang bracelet, mahirap pa rin tukuyin ang eksaktong lokasyon niya. Buti na lang, binigyan siya ng tip ni Lady Shadow na papunta si Ash para kumuha ng mas maraming mangkukulam mula sa bayan sa hangganan. At sobrang excited na siya na makilala ng personal ang iba pang mangkukulam pagkatapos ng kanyang mahabang biyahe. Malungkot na inamin ni Ash na nagdadalawang isip ang mga mangkukulam na umalis dahil mas nagtitiwala sila kay Prinsipe Roland kaysa sa kanya. Nagulat si Maggie kung paanong parehong may malasakit ang magkapatid sa mga mangkokulam at handang tanggapin sila. Ibinunyag ni Ash ang kanyang nalalapit na laban sa prinsipe. Kung matalo siya, hindi papayagan ng prinsipe na dalhin niya ang anumang mangkokulam. At ayaw niyang bigon si Prinsesa Tilly sa pagbalik na walang dala. Ibinunyag naman ng batang babae na nakakita siya ng isang karwahe na may mga bandila ng simbahan habang lumilipad siya dito, at may sakay itong sampung tao. Kumpiyansa si Ash na patungo ang mga ito sa bayan sa hangganan dahil sa mga balitang kumakalat tungkol sa pangangalap ng mangkukulam na ipinakalat ng hanggal na prinsipe sa buong kontinente. Gayunpaman, natutuwa rin siya dahil pagkatapos manalo sa laban. Magbibigay ang presensya ng simbahan ng higit pang dahilan upang makuha ang iba pang mangkukulam patungo sa mga fjord. Kapag dumating ang simbahan, lubos na mauunawaan ni Roland kung gaano siya kamali. O, iyon ang tingin ni Ash sa sitwasyon. Sa susunod na eksena, biglang sumulpot si Lady Lightning sa kalangitan, sobrang saya. Tuwang-tuwa siya sa kanyang mga goggles dahil pinapanatili nitong komportable ang kanyang mga mata kahit sobrang bilis ng lipad niya, lahat ay dahil sa prinsipe. Bigla siyang nakakita ng malaking kalapati. Kaagad, nagsimula siyang mag-daydream tungkol sa pag-ihaw nito para sa hapunan ngayong gabi. Pagod na siya sa araw-araw na mantikilyadong toast at kabute, at halos maglaway na siya sa iniisip na masarap na inihaw na ibon. Kaya't bigla siyang sumugod patungo sa kalapati, na siyempre, hindi na sorpresa, pero medyo abala lang. Natarante si Maggie nang makita niyang sinusundan na siya ni Lightning. Mabilis siyang nagpakpak ng mabilis para makaiwas. Pero si Lightning, nakilala sa kanyang bilis, agad siyang nahuli at pareho silang bumagsak sa lupa. Sa takot, sinubukan ni Maggie na makawala habang inilabas ni Lightning ang kanyang kutsilyo. Ang tanaw ng matalim na talam ay mas nagpatakot sa kawawang kalapati, kaya napagpasyahan niyang oras na para ibunyag ang kanyang tunay na anyo. Nagbalik siya sa kanyang sarili, may luha pa rin sa mga mata mula sa muntikang pagkadelikadong maging hapunan. Ang tanaw ng matalim na talam ay mas nagpatakot sa kawawang kalapati, kaya napagpasyahan niyang oras na para ibunyag ang kanyang tunay na anyo. Umiiyak si Maggie, sigurado na siyang kakainin siya. Bago siya makabalik sa ikalimang prinsesa, tinatangkang intindihin ni Lightning ang nangyayari. At tinanong ang umiiyak na bata kung isa rin ba siyang mangkukulam. Kuminto si Maggie sa pagiyak ng saglit at habang nakasimangot. Napilitang sumagot ng oo. At dito nagtatapos ang video natin ngayon maraming salamat.